So guys, video ay gagawa tayo ng video sa Ibis Paint guys. At ang gagawin nating art or ng painting is yung lightning strikes. Kasi guys, ngayon dito guys sa Baguio umuulan na at kumikidlat siya guys. So tara na, paintin natin itong Ibis Paint X at tara na, mag-drawing na tayo guys. So, yan. So, pinutin na natin itong My Gallery at simulan na natin ang ating art. So, itong plus button, pindutin na natin siya. Tapos, as usual, ito pa rin gagamitin natin itong 3/4, yan, basta 3/4 SD guys. So, ang ilalagay natin muna is this. Tingnan natin kung ito. Yan. So, black. Ito. Black tsaka gray yung ilalagay natin. So, sa tuktok, dito, ay, nangyari. Dito banda, guys, is, wait lang, ibababa lang natin to guys. Pipinutin natin yan para bumaba. Tapos, parang, kailangan natin ng eraser. Yan. Tapos, yan. So, baba natin siya at coloran na natin ito. Yan. Tapos, itaas natin, kuha natin yung itong isang green na ito. Tapos, ilagay natin. Ilang guys, ilagay ko kayo. Yan. Tapos guys, ang gagawin natin is taas natin, pinutin natin ito, tapos filter, gawin natin, so gagamitin natin tong filter na ito, gusto ko siya, ito. So, ang ganda, yan. Tapos, ngayon, ay gagamit tayo ng clouds. So, gray. Ito, light gray. Tapos, sprinkle natin siya sa buo. Yan. Gagawa tayo guys ng moon. So, ang moon na gagawin natin ay bilog. Ito, gagamitin natin yan. Tapos, iputi natin siya. Tapos, punta tayo dito para ma-perfect moon. Yan, gagamitin natin guys ito. Lagay natin siya dyan, paliitan natin. Yan, tapos, bilugan natin siya, ganyan natin. Tapos, baka na. Ulitin natin siya guys. Yan, ngayon, dito, tapos i-off natin. Tapos, ganyan natin siya. Yan. So, hindi lang yan yung gagawin natin. Pupunta tayo dito. Kukuha tayo guys yung para ito, water bleed. Yan, gagamitin natin siya. Tapos, gagamit tayo ng dark gray color. Tapos, i-zoom in natin, tapos tap-tap nyo na lang siya guys, para lagyan lang natin ng texture yung moon natin. Yan. Wait lang ha. Parang hindi siya maganda. Ulitin natin guys. Para may texture guys, yan. Ooh, that's pretty. Tapos, punta tayo dito. Ito, tigil lang. Gagamitin natin ito. Tapos, tap din na. Zoom in. Tapos, titan. Tap, yan. Yan, parang ganyan. So, yan nga guys yung ginawa natin kay moon. Tapos, lalagyan natin siya guys. Meron pa dito pa. Kukuha tayo guys ng gagawa tayo guys ng ating stars.
stars. Nandito lang yan, guys. Huwag tayo masubrahan. So, parang hindi ko mahanap yung star. Saan na ba? Parang wala. Wait lang, guys. Hindi ko mahanap. Ayun. Ito. Gagamitin natin. Ito. Ayan na. Ito. Tapos, white. Tapos, tap. Ay, that's bad. Lakihan natin, tapos tap natin, guys. Diba ang ganda? So, tapos kukuha tayo, guys, ng itong glitter dot at kasi kailangan natin ng glitter. Tapos, i-move natin sila dito, pag ganyan. Kasi guys, ang tawag ko sa nila ay tutube. Kasi para silang mga tutube. Yan, dot lang natin. Mag-ingat tayo, tapos litan natin. Para, that's, yan. Tapos, guys, gagawa tayo. Yung may nakita kasi ako dito parang highlighter pen. Na yung glittery. Nandito ba yun? Wait lang, guys. Hindi ko siya mahanap. Eto. Ano kayang gagamitin natin dito? So, etong gagamitin natin, gagawin natin siyang violet. Kasi nga, diba? Ganyan, oh. See? Tapos, guys, maglalagay tayo, guys, ng, clouds. Dark clouds. Kasi, papakapalan pa natin siya. Para yung, tapos dito banda, makapal talaga. Kailangan natin dito banda makapal. Yan. Tapos, star na natin. Ito, lagay na natin to. Highlighter. Tapos, kanya. Parang gagawa tayo, guys, ng parang strikes. Diba? Parang siyang lightning. Wait lang ah. So, lalakihan natin siya, guys. Ay, laki. Sobra naman. Nangangalin na ako, guys. Yan. Paano ba itsura ng lightning? So, guys, medyo nag-freeze siya kasi malay ko, guys, kung bakit nag-freeze. Yan, guys, naririnig nyo bang, guys, kumukulog? Lakas ng kulog kong kata. So, yan, guys. Tapos, coveran natin siya ng ganito. Ay, purple. Ito. Dark natin. Tapos, kanya coveran natin. Lapit tayo. Kailangan makoveran. Tapos, medyo coveran natin siya dyan. Tapos, guys, gagawa tayo ng maliliit na lightnings. Lightning, and it strikes me. I know. Say, you're my princess, my girl. You're my... Parang ganyan. Tapos, wait lang. Back natin. Liitan lang natin kasi...
Hindi, sobrang liit naman. Gumawa lang kayo guys ng weird lines. So, parang gaganyan natin siya. Tapos, lalagay tayo ng parang tentacles niya. Ayan. Tapos, yan, So, nakakatakot ito kung tumama sa'yo guys. Yan. Tapos, para lang silang mga vines na gumagapang yan. So, yung maliit guys, ay gagawin natin black. Yung maliit guys, ay, nangyari. Yung pala ng black, pangit pala guys yung black. Yung gagamitin yung black. Oh. Yan, tapos, punta tayo dito. Kuha tayo ng dots, syempre. Tapos, ikalat ulit natin. So, lagay natin dyan buo. Oh. Umuulan kasi guys dito, kaya na-inspire ako sa, yan. Tapos, pagkatapos, kukuha tayo ng ito, syempre, tapos itatap-tap na lang natin. Tapos, feeling ko, lagyan natin, parang i-blur natin siya. Sana gumana yung blur. I-blur natin siya dito banda. Laki. Dito banda. Yan. Blur lang natin siya dyan. Tapos, para hindi nila makita. Yan, dito din. Blur natin. Yan. Para hidden pa rin siya. Tapos, i-blur natin siya guys. Para, yan. Yan. Medyo okay na siya. Hindi, sobra naman. Yan, parang ganyan lang. So, binlur natin yung tuktok. Pagkatapos, ibabrush natin. At, as usual, gamit pa rin tayo ng clouds. Para mag-tappings onti-onti dito. Tappings. Yan! So, guys, yun na nga. Nakagawa na tayo, guys, na lightning strike. So, ito na siya, guys. Yan na, guys, yung finishing touch. So, wait lang. Yan. So, i-save na lang natin siya, guys, sa PNG natin. Tapos, paano to? Back to my gallery. Nangyari. Close. Wait lang guys, yan. Tapos, ipapakita na natin kung oh my gosh. lakas gustong kulog. Patayin nyo na yung ilaw din. Pinutin natin yan. Tapos yan guys, ganyan ko siya ginawa. Yan guys, yun lang po guys. So if you like this video, please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell for more updates and comment below. Bye guys and good night.